Teka lang. Posisyon muna ako. Hi guys! Dito na naman ako. At today, iba ang gagawin natin. Mag-propagate tayo. Nandito tayo sa loob ng bahay. Kasi alam nyo, super, duper, duper, duper mainit. Grabe init today guys. So, ngayon ay mag-propagate ako kasama kayo. Halika. Ipapakita ko sa inyo yung nakakaawang mga monstera natin na napabayaan doon sa mga ilalim ng mga plant shelves doon sa Petit Jungle Tree. Ngayon, kailangan i-revive ko sila kasi nakakaawa na. Kumbaga, umiiyak sila, nag-run ng mga leaves, then kawawa sila dahil yung mga potting mix nila ay talaga namang nakakaawa. Walang nutrients, guys. Kaya hindi lumalaki yung kanilang dahon. So, I will show you. Okay? We have three monsteras. Ayan tatlong pots. Nakita nyo naman, nakakaawa guys. Look at this. Ito example. Ito, dinagdagan lang namin ng coco peat, pero kailangan talaga na putulin kasi ito dinagdagan lang namin ng coco peat for the meantime na hindi namin nasikaso, pero nakakaawa ang puno niya guys. I will show you. Teka lang, tanggalan natin ng potting mix. Kasi naman, tatlo ito eh. Yung isa, mother plant, yung nandito. Ito naman ay mother plant. At ang potting mix niya guys, ipapakita ko sa inyo. Grabe ang tigas na Ang tigas at ang bigat. Ewan ko, lupa yata ang nilagay. Lupa, naging lupa na yata yung potting mix niya. Kaya, ayusin natin today. Ano yun? Yung root niyang isa na putol. Baka, bandahan. May baby root siya. Bandahan. Kasi gusto niya ng bunot. They love coconuts. Dinikit na siya sa pot. Ano? Grabe guys. Dinikit na siya sa pot. Mamaya, ibalik ka rin. Kasi favorite ko na. Favorite niya yung coco peat. Ganyan, yung bunot. Ayan. You see? Ngayon, ay tingnan natin. Ayan. Putol natin to. Gawin natin dalawa. Ngayon natin yung dalawa guys. Healthy naman siya, pero ang sa akin lang, napansin ko, ang tagal na niya sa baba, hindi lumalaki. Ang liit Ito yung Monstera aurea. Aurea ito guys, meaning yellow ang kanyang variegation. Ayan aurea. Yellow ang variegation guys. Ang ganda pa man din, kaya lang, yan nga, hindi nasikaso. Ngayon, bawasan ko siya ng roots. Nakakaawa Okay. Anyway, tutulan natin. Ibaba muna natin. Ito ang bigat. Grabe ang bigat nito. Parang hindi na maganda ang cutting mix niya hindi naman yan na nakarapat dapat sa kanya Dapat yung makahinga siya ba?
yung hindi maging stagnant yung daanan ng tubig. Ayaw ng monstera yung ganun. Kaya, baguhin natin. Hindi ko na nasikaso. Kawawa, no? Mga tayo ng gamit. Okay. Guntingin natin. Kita ba? Kita naman. Ano ba? Dahil dito may ugat, see? Dito may ugat din. So, dalawa. Pangatlo ito. So, pang-apat ito malaki. Ngayon, dito puputulan para sure na mabuhay. Gusto kong pagandahin sila eh. Ayan o. See? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 roots na buhay na buhay. So, guntingin ko dito. Ingat, ingat. Wala yung tagakatay ko. Kabisi. Ayun. See? Ayun. Ayan yung ugat niya. Yan o, naiwan. Plus, meron pang isa dito. Ayan. So, okay na okay, no? Hati na natin. 1. Tapos, dito, yung CCTV naman ang ingay. Nakikialam. Itong nasugat at saka ito ay lalagyan natin ng protection. Meron akong dala dito. Meron akong dala lagi pagka kapag kung hindi ito, yung dite, at ano yun. Basta iba-ibang brand na ginagamit ko. Basta meron lang kayong pang-cover na pangontra sa bacteria. Kasi alam nyo na, ayaw natin sila na mag-suffer or magkaroon ng sakit, no? So, meron naman itong ano, nabibling cinnamon. Cinnamon ito, guys. Meron yung ganito lang, yung tingi-tingi. Yan ang ginamit ko. Saan na yun? Kaya, I will open this. Tapos, lagyan ko kaagad yung sugat. Ready na. Ito rin. Okay. Okay. Ito ay iwasan lang natin ito. Mag-create siya ng notes. Ito ang pangalawa. Dalawa. Okay. Pag-ipat natin sa bagong pot. 1. And then, potting mix. Ito. Meron akong potting mix na binili, bagong bili. Galing sa suki namin. So, ayan guys. Teka, lagyan ko lang ng bunot sa ilalim. Yung bunot kasi, gusto nila kasi at least kung mag-water ka, yung tubig ay ano man siya, yung tumagos man siya, pero hindi agad-agad na mawala yung kanyang moist. Kaya, lagyan natin ng bunot. Ayan. Okay? Ito, nilagay natin dahil mahaba. Ayan. Sana naman mabuhay kang mabuti, ha? Okay? Mas maganda na ngayon ang pat mo. Okay? Ang ganda niya kasi, ang ganda pa ng lip. Nung makita ko kahapon ng lip ng lakay ko eh. Teka muna, hindi lumalaki yan. Hindi nga siya lumalaki. Dahil depende sa potting mix na binigay mo. Matakaw ito sila sa ano, kokopit at saka sa rice hull. Rice hull na ano ito, yung
Yung ano na, yung talagang luto na, rice na, carbonized. At saka yung latang-lata naman. Yung natin protection na ganit yung ugat kung meron sa ugat ka. Ganun. Diba? Ganun lang, kasimple. Okay? Wala, ganyan lang. Okay. Yan na. So, one. Okay. Tapos na. Yay! Tapos yung isa, yung mother plant. Mother plant tawag natin dito. Dahil dito ako mabulon. Ibalik lang natin. Pero dagdagan ng pating mix. Okay. Not necessarily na punuin natin kasi basta lang maano yung ugat. Ayan. Tapos na. Okay. Malaki yung base. Malaki yung pot niya pero kalahati lang ang laman, guys. Ayan. Dalawa. Naging dalawa yung isang pot kanina. Ngayon, yung isa naman. Tanggalin natin ang laman nito. Grabe, ewan ko kung anong laman nito. Tingnan nyo, guys. Yung ano-ano, ang nailagay dyan. Kawawa naman siya. Itinuring na basahan. Itinuring na basahan. Ah? Ano ba yung kantang yun? Kawawa naman. Special na plant ito eh. Ang dami nga nangangarap magkaroon nito. Kaya lang, alam nyo, yan o. Napabayaan dahil siyempre, maningkamot ta. Dili naman kay tanong ra ang atong asikasuhon sa kinabuhi. Ang dami ng katungkulan sa buhay. Yan o, puro bulot. Puro bulot yan. Okay, dahan-dahanin natin. Wow! Nakita nyo? Nakita nyo guys? Ayan o, mother plant. So what will we do is that to cut this one. Dito ko i-cut. Para magkaroon siya ng buhay na root na yan at saka ito. Nakabali pa. Or hanggang dito. Ito. Para 3 roots para sure. Ito ay gawin kong mother plant. Okay? So let's do this. 1, 2, 3. 3 roots na malalaki. Okay? Makunat-kunat siya. Gusto ko pag natiwa yung tsak, ganun lang. Matapos na kasi ayaw natin maghirap sila. Pero matigas eh. Alam mo yung mga philodendron at saka itong mga tanim ng ganyan, masarap yung amoy ng ano nila. Yung patas ng mga stem nila. Yan, lagyan natin ng pang-plaster ng sugat. Yan. Okay. Yayay siya eh, yayay. Okay, ito na. Isang buo. Yan, naman. And then, the other one is the mother plant. Mag-remain itong mother plant. Dito, pero, dagdagan lang natin ng lubuhin lang natin ng potting mix. Bukaan ko ng potting mix. Ganyan pa rin natin ito para dagdagan lang natin ng rice hull. Ay
Lagyan natin ng rice ball. Okay. Yan, hindi natin masyadong punuin. Ayaw natin na mababad siya sa tubig pagka umulan or pagka nagdilig. Ayaw nila ng ganun. Ayan. Ah? And then the other one. Ito. Lagyan natin muna ng broth. Ilalim. Ayan. And then, pulupot ang mga ugat. Ayan. Oo. Hello everyone! Padamihin natin si Monstera aurea. Okay. Lagyan namin. Okay na yan. Okay na yan. And then, ganda. Ay, teka. Teka. Meron pa pala akong sasabihin. Ito kasi ay kinain na ng grasshopper. At saka, ayan o, wala na natira. So, what will we do is ikat natin. Yan pa ang isa kong sasabihin. Kasi, alam nyo guys, siya pang aagaw sa sustansya. Mas mabuti yung papalitan na lang niya ng bago. Pag natanggal kasi siya, pagpapalit siya ng bago. Ganyan, para diyayan. Okay? See? Okay, let's do this. Last but not the least, ay ganito. Ang ganda ng puno niya guys, oh. This is a mother plant at meron na siyang mga roots dito. Ayan, oh. Tingnan niyo, ipakita ko sa inyo. Alam niyo, ang ayoko dito, ang bigat ko, mga siguro nasa 3 kilos yung potting mix niya. Siguro ito yung naging lupa na yung parang putik. Parang topsoil. Yung topsoil na para sa mga gulay. Parang ganun. Eh, ayaw nila ng ganun. Kaya hindi siya lumalaki. Tingnan mo naman, oh. Ang tagal na niya dyan. Tapos meron pa siyang sakit, oh. Meron siyang sakit, guys. Yung... Ewan ko kung anong sakit yan. Siguro dahil sa nainitan ng gusto, na sunog. Ano ba kaya nangyari dito? Tapos tingnan mo. Gumikit siya ng gusto dito. Teka, meron na pong itak. Gusto ko. Ang tigas! Lumik! Sino yan, Charm? Mga aso, nakatingin sa akin. Pero, tahimik naman. Ano kayo ginagawa ng namin? Ayan o, mother plant ito. Pero yung anak niya, hindi naging healthy. Kaya, ngayon, ay gawan natin ng paraan na maging healthy siya. Humihingi siya ng saklolo. Humihingi ng saklolo. Ayan o, ang ganda naman ba? Buhay na buhay naman. Pero yung mga leaves, ang pangit. No?
lupa eh. Oh, lupa. Oh. Hindi maganda. So, let's do this. Cut na natin si baby. Hihiwalay na natin si baby dito. Ayan o, cut natin si baby guys. Cut natin si baby. Oh, wag umiyak. Gamutin natin. Gamutin natin ng sugat na nayayay o nayayay na siya. Lagyan natin ng gamot. Yung iba, ang ginagawa, yung kandila, tinutunaw. Okay din yun. Pero ito naman ang available dito sa akin. Kaya, okay lang din. Ayan. Okay lang din. Okay na. Huwag na natin ibalik yung putik. Putik yan eh. Oh. Pangit. Higyan natin ng bunot. Na lang. Sundan natin ng putik. Ayaw natin ng putik. Yung putik dun sa butas. Ba't yung ganun? Wala nang butas. Napatsapan na ng putik. Laka. Ano ba yan? Nessie? Meron naman. Butas. Hindi putik. Bakit naman putik? Kasi lagyan nila dito. Lupa. Oh my God. Magagamit ko to sa mga gulay. Ilagay ko dun sa puno ng malunggay ito. May mga tinanim kaming bagong malunggay. So yan. Kiri. May magagalit ka naman. Di ka na naman nagpusot ng buhok mo. Bakit kayo galit dun sa buhok ko? Ay, sa sumasakit ang ulo ko pagka nabusod eh. Ba't kayo nagagalit? Ayan, nilagyan ko bunot na. Bunot na. Bunot. Ayan. Dalawa lang pala yung bunot. Yan. Lagay ko lang sa basement yan. Ayan. Ayan, lagyan natin ito. Ayan. Ayan, lagay na natin si baby. Tumayo ka dyan, baby. Yan. Tumayo ka dyan, baby. Yan. Dali lang, no? Bilis. Bilis ang pagtatanim. Yan. Tingnan nyo. Pupunti naman ang pating mix sa guy. Ayaw natin na malumos. Kaya na kulang ng ano. Wala nang bilot. Bilot? Wala nang bilot. O may muhawid. Lagyan ko siya ng stick. Lagyan natin ng stick. Ganun. Ganun. Okay? Like one.
Ayun na kaya ito. Tanggalin ko na lang. Brown na eh. Tanggalin yung isa. Ito. Brown. Wala na. Bye-bye. Bye-bye. Ugly lip. Ugly lip. Bye-bye. Ugly lip. Parang hindi siya mabalik. No? Okay. Okay. Very nice na. Okay. You see? Okay. Okay na? Wow. Very beautiful ng plant. Ayan. Mabuhay ka ha. Lumaki ka ha. Okay. And the mother plant. Itong mother plant ay ibalik natin doon sa or transfer natin dito. Ito na yung pat na pag tataniman nyo ay may butas. Hindi pwede ko lang butas. Naku, malalata ang ang tanim. Ha? Okay? Kuha pa tayong potting mix. Alright. At ito guys, mga plants na ito ay gusto ng malilim na na lugar. Pero gusto rin nila ng light. Ayaw na nila ng light na direct. Yung direkta sa kanila na mainitan sila. Ayaw nila ng ganun. Gusto nila yung liwanag. Pero huwag painitan, ha? Okay? Ano lang gusto ng mga ito. Tapos, ayaw nila ng lagi-lagi nakababad sa tubig. Ayaw. Ayaw nila na nakababad ng direct ng matagal sa tubig. Pwede guys. Okay? Lagyan na natin yung mga natin. Yung bulot ko, naubos, kaya wala na bulot ito. Anyway, ito yung kuko. Ay, kuko. Ito yung, ano nito? Ito na may rice hull, kaya, okay. Lord, see? At ito sila hindi alagain, hindi yung araw-araw sisilipin mo, tapos diligan mo ng umaga, diligan mo ng hapon, hindi sila ganun guys ha. No. Ako pag nag-water dito pero kung mainit na ganyan, katulad ngayon, mainit, sa bandang hapon mga alas 5 ay magdidilig 4 to 5, yung medyo lupa na yung init. Kasi mapasmas sila, yung mabigla. Kung halimbawa, nainitan ng gusto, tapos, diligan mo, maluluto, no? So, eto na guys, tapos na. Ay, nako, thank you so much. Kaya kayo, kung may garden kayo, I advise you, kung manananim kayo ng mga ganito, kailangan may screen. Screen ang kailangan. Okay? Tapos yung light, huwag direkta. Ito kahapon, porket umulan ng how many days at makulimlim, nung kahapon ng mga ganitong oras, ay umaraw. Inintay ko siya na mag alas 3
inilabas ko. Nagstay sila nila ni Choco Marble dun sa labas hanggang 6 o'clock p.m. Kaya, na-enjoy din nila ang life. Yan, ganun sila. Parang mga tao ba? Okay? So, yun lang guys. At na-share ko naman sa inyo yung mga i-propagate ko. Ayan. Ilagay ko kaya dito ng makita nyo. Pakita ko guys. Pakita ko. Mas ang ganda. Ang gaganda nila. Ito na. Ang kalat mo. Ito lang. Ang paalala ko lang sa mga nagbabalak mag-garden, paalala ko lang ay ito ay messy na trabaho, yung makalat at mahahawak kayo, hindi nyo maiwasan ang humawak sa putik, sa ganyan o sa soil. Madudumihan yung mga manicured na nails nyo, di ba? Kaya paalala lang. Papaalala lang po. Okay? Ayan. So, pakita ko na. Anong muna na pag-gate natin. Ayan. Bakit malikot? Ayan. Ayan. Diyan ka ha. Huwag kong malikot. Ayan. Yung mother plant. Ayan. Mother plant na dalawa. 1, 2, mother plant. Mother plant. And this one. And that one. So, diba? Uy! Makulog. Ayan. Nagkasya na. Ayan guys. Ganda. Thank you so much. See you again on the next video. Sana ay malibang-libang kayo sa mga plans na ipinapakita ko at sinishare ko. Thank you so much. Thank you so much at sana doon sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na at sana mag-follow din kayo doon sa Facebook, Maria Jean Salvado. Ha? Para magkita-kita tayo doon, meron din Rich Chicks Vlogs na page ako doon para sa ganun sa mga palaro in the future time ay doon tayo magkita-kita. Okay? Thank you so much. Love you guys. Bye-bye. God bless us all. I love you all. Bye-bye. Thank you. Thumbnail.